Yan, so good afternoon, grade 8 students and those who are interested in learning our topic today for which is all about earthquake monitoring and seismology. So currently we are now on live stream sa ating Prism YouTube channel. So let's flash some of the students who are now currently watching our live stream. So we have here some of the students from Duhat. So I hope my students from Mango, Apple, Atis, and Santol will be able to attend my online class this afternoon. So please invite your schoolmates and classmates. Kahit anong section po sa grade 8 can actually benefit from our live stream for this afternoon. So make sure lang po na ma-share nyo po yung link na ito sa kanila dahil siguradong marami po kayong matututunan at makakatulong ito sa pagsasagot ninyo ng inyong activity sheet. So, yan, flash lang po natin yan. Thank you for those who attended from Mango. Yan, may mga representatives na tayo from Duhat and Mango. So thank you. Again, please invite your classmates and schoolmates, mga grade 8 students, kapwa grade 8 students, because you have the same topic, which is all about earthquake monitoring and seismology. Yan. So right now, naka-flash na po sa ating screen yung ating content, topic content, and some of the reminders. Para sa aking apat na section na Mango, Apple, Atis, and Santol, naka-post na po sa ating Facebook group lahat ng files na kailangan po natin. Nasabi ko na po last time kung anong dahilan ni Sir Marion, bakit ko nga po pinost lahat ng activity ng isang post sa ating group. Ito ay para mas mababa ang konsumo natin sa internet. Para once na na-download nyo na po, hindi nyo na po kailangan paulit-ulit na buksan ng Facebook group natin dahil nandun na po lahat sa file na dinownload nyo ang mga kailangan natin. Lecture notes, activities, quizzes, summative test, pre-test, and even the performance task para sa Mango ay nakalagay na rin po doon. So please take time. Sumunod na muna po tayo bago po tayo magreklamo because I have my own reason bakit ko po ginawa yon para mas ma-facilitate natin ang online learning po natin. Maliwanag po ba? So again, please invite your classmates. So I hope my audio is clear. Let me hear lang po. Check ko lang po sa aking YouTube channel kung malinaw na po yung aking audio. Ayan. So far, okay naman ang aking audio sa aking YouTube channel. So again, thank you. Yan, meron na tayong representative from Guava. I hope may 3 sections, Mango, Apple, at Apple, Atis, and Santol will be able to attend the class this afternoon. Yun. By the way, if you have questions sa mga activity sheets, ako rin naman po ang gumawa ng activity sheet para sa buong grade 8. You can ask me some clarifications para ma-check lang natin. Baka may naguguluhan kayong mga items doon. I can help you kasi ako po ang gumawa ng mga activity sheets po na yon. So even the lecture notes, ako rin po yon. So yan. So thank you. Again, please invite your classmates to attend our online class this afternoon. Pero sa mga hindi naman po makaka-attend ay okay lang naman po dahil pwede naman po nilang i-play ang ating live stream na ito maya-maya once na natapos ng ating klase. Also available na rin po yung mga video lessons na connected and related sa ating sa ating aralin ngayong hapon na ito. So if you have time, please make some time to watch, like, subscribe, share, and those videos. Ayun po, may mga good news na po tayo regarding sa pandemic response natin. Mas tumataas na po yung ating percentage ng mga taong nabakunahan. And the good news, I think, marami na rin po nakikita mga grade 8 students na nagpapabakuna na, which is also a good news para sa ating lahat. Kasi tandaan natin, ang herd immunity na sinasabi ng ating Department of Health at ng ating IATF is a collaborative effort. So lahat po dapat tayo makiisa para ma-achieve natin yung sinasabi nating herd immunity na yan. Pero please, grade 8, nakikiusap po ako bilang isang guro nyo na rin po. Hindi ibig sabihin na nabakunahan na kayo ay immune na kayo sa COVID-19. Pwede pa rin po kayo makakuha ng COVID-19 kahit nakakuha na kayo ng vaccine. Maliwanag po tayo doon. Kaya hindi po ibig sabihin na nabakunahan na kayo ay pwede na kayong magpunta ng mall, gumala-gala, at magstay sa mga crowded places. Okay? So mahalaga pa rin na sumunod pa rin po tayo sa mga health protocols na ini-implement ng ating Department of Health at ng ating Interagency Task Force o IATF. Okay? Marami na rin kasi kami nakikita, kami mga teachers ninyo, ng mga estudyante na gumagala sa mall for no reason at all.
Okay? Kung pupunta kayo sa mga grocery, sa mga mall, sa mga palengke, make sure lang po na meron talaga kayong bibilin o pupuntahan talaga. Okay? Huwag po tayong maging dahilan ng pagkalat pa ng sakit na yan. Kasi habang tumatagal at lagi nagiging pasaway tayo, mas lalong tumatagal yung ating pandemic na ito. Okay? So thank you for those who are now currently in our platform sa ating YouTube channel. So yan, thank you. Yes, tama po yan. Pine-prevent lang naman po ng vaccine yung severe cases, especially sa mga immunocompromised o yung mga may hinang resistensya. But it does not guarantee na hindi na tayo tatamaan ng COVID. May mga balita na po tayo na may mga tao pa rin na nakakakuha ng COVID kahit sila ay nabakunahan na. Pero the good news about that is hindi ganun katindi ang nakuha nila. Pero hindi ibig sabihin nga na pwede na tayong gumala sa mga crowded places na yan. Okay? Yan. So, thank you. Yan. So, yan. We still have almost 4 minutes, so please invite your classmates, your schoolmates, your grade 8 schoolmates, at sa mga interesadong umattend ng ating klase ngayong hapon na ito, please invite them. Kasi makakatulong ito sa ating mga lessons for this week number 2. Tsaka yung mga topics natin sa quarter number 2, yung ating sa typhoon at earthquake is very timely kasi alam naman natin ang ating bansa ay palagi ang tinatamaan ng lindol at ng mga bagyo. Kaya maganda na marami tayong alam tungkol sa mga natural phenomena ito. So yan, good afternoon sa mga grade 8 students na nandito na sa ating platform. Thank you from Mango, Duhat, and Guava, I think. Wala pa akong representative sa ibang mga section, but nevertheless, pwede naman po nilang panoorin ang ating live stream mamaya. So do not forget to like, share, subscribe, comment sa ating mga video lessons sa YouTube channel na ito. So yan, I hope na nakapag-lunch na po tayo. Meron po kayong katabing baong tubig para dire-diretso na po ang ating lessons later. The first part of our lesson will be a review of what we have discussed last week kasi mahalagang alam pa rin po natin yung concepts about earthquake kasi yun din naman po halos ang i-discuss natin ngayon. Connected pa rin po siya. So mahalagang alam po natin yung mga concepts na nakapaloob sa earthquake preparedness na yan. Okay? So yan. Last 3 minutes. Again, please invite your classmates. I think ang ating paaralan ay may mga schedules na para sa vaccination para sa mga pediatric age. Pag sinabi nating pediatric age, 18 and below. Ayan, thank you. Meron na tayong from Rambutan. Ayan, thank you. Please invite your classmates na umattend na rin. Yun. Pag sinabi pediatric age, 18 and below. So sa mga nakapagpabakuna na, congrats at malaking tulong yan sa ating pandemic response. Kung hindi kayo makaka-attend ngayong hapon na to, walang problema. I can understand everybody has their own reasons. You can still watch this video after our live stream. By the way, reminders lang po para sa aking Mango, Apple, Ati Santol, sa aking 4 na section, ang deadline ng activity sheets para sa lesson number 1, para sa Mango ay 12 noon sa Friday, November 26. At para naman sa Apple, Ati Santol, ang deadline naman ito ay same day, November 26 from 7 a.m. to 7 p.m. Pakisunod lamang po ang format, instruction at schedule ng pagpasa para siguradong check-checkan ko po ang output ninyo. So yun po ang mahalaga doon. Sundin po ang format, schedule at instruction at papirmahan sa magulang ang mga activity sheet before you submit that to me. Yan. So thank you. So siguro just give me 1 minute so I can now start sharing my screen. Yan. Hindi lang po. Ayan. So I hope that my screen is now flashing right now sa ating live stream. Check ko lang po. Check ko lang po sa ating
Wait lang natin sa YouTube natin. Ayan. So, good afternoon again. Good afternoon again, grade 8 students from all sections ng Preparedness National High School. This would be our lesson number 2 for week number 2, which is all about seismology and earthquake preparedness. Again, I'm Mr. Marin Rodrigo D. Marinas III, Teacher 3 of Science Department of Preparedness National High School. So wait lang po natin na mag-completely flash na po sa ating screen bago ako mag-proceed sa ating presentation. Ayan. So I hope that everything, my audio and visuals are now clear. So let's now proceed. So for this afternoon, medyo maikli lang po ang ating topic ngayon. We have magnitude and intensity, effects of earthquake, and earthquake preparedness. And that's the reason why before we have these three main topics, binalikan ko po yung concepts na diniscuss natin last week. Ayan, thank you sa mga umattend. Meron na tayo from Kamatsile. We have additional students from Mango and Duhat. So good afternoon. And as well as Guaba. Ayan. Dalandan. Thank you for attending my online class this afternoon. So let's now proceed. So the first topic for this afternoon will be a review of what we have discussed last time. So again, review lamang po ito ng diniscuss natin last week, which is all about faults and earthquake. So balikan natin. Pag sinabi nating earthquakes o lindol, these are natural geologic phenomena. And when we say natural, likas, ibig sabihin hindi ito gawang tao. Okay? So it's a natural geologic phenomena caused by a sudden and rapid movement of large volume of rock. So yung mga bulto ng lupa at mga bato sa ilalim ng paa natin, kapag biglayang gumalaw, biglaan at mabilis na paggalaw nito, ito yung mga kapagdulot ng lindol. As you can see on our GIF, makikita po natin yung kaguluhan na dinudulot ng lindol na ito sa India and Nepal. I think this was 2 years ago kung hindi ako nagkakamali. So kitang-kita po natin yung mga infrastructures, yung mga tao nagkakagulo, mga nasakta mga tao. Even the trees are swaying and the electric poles are swaying on our animation. So kitang-kita natin epekto ng lindol na ito. So sa hapon na ito, titingnan natin ano nga ba yung mga epekto ng lindol at paano natin paghahandaan ang mga effects nito. So let's have a quick review. The origin of an earthquake occurs at depths between 5 and 700 km at the focus again kung saan nagsimula ang lindol sa ilalim ng lupa natin. Ito ay tinatawag nating focus. Ulitin natin kung saan nagsimula ang earthquake sa ilalim ng ating mga lupa. Ang tawag doon ay focus. Sa ibabaw noon ay tinatawag naman nating epicenter. So wag po nating pagbabaliktarin yung dalawang terms na yan. Most of the time, pag pinapalabas yan sa TV, na pagbabaliktad ng mga reporters natin ang mga terms na yan. But to clear it out, pag sinabi nating focus, sa ilalim ito ng lupa. Dito nagsimula yung paggalaw ng lupa natin sa ating mga fault lines. Di ba, diniscuss natin last time yung mga fault lines natin. Sa ibabaw ng focus natin, as you can see here on our diagram, let's have some laser pointer natin. Ayan po, kita po natin dito sa tuktok na ito. This is the epicenter and it is directly above our focus kung saan nagsimula yung ating lindol. So maliwanag na dapat sa atin yung mga terminologies na yan. So let's continue. During large earthquake, a massive amounts of energy is released as heat and seismic waves. Seismic waves are a form of elastic energy that causes vibrations in the material that transmit them. Ang problema kasi dito is yung seismic waves na yan, lalo kapag ikaw ay malapit sa ating focus as well as sa epicenter ng ating lindol, mas malakas syempre, mas mararamdaman natin yung effects ng ng lindol na yan. So obviously, mas malapit ka sa pinagmulan ng lindol, expected na mas malakas din yung mararanasan mo. Pero later madidiscover natin na hindi laging ganyan ang case natin. There are some exceptions, there are some sabihin natin mga factors na nakakaapekto kung bakit nga ba may mga buildings pa rin na natitira o natitirang nakatayo kahit sila ay malapit sa tinamaan ng lindol. So yan ang titignan natin mamaya sa ating discussion. So last week napakita ko na rin po ito. These are what we call seismograph. And when we say seismograph, these are instruments or equipment that records earthquake waves. So ibig sabihin habang gumagalaw tong pen na ito, pag mas mataas o mas malaki yung squiggly lines na na-form ng ating seismograph, ibig sabihin mas malakas ang mga lindol. So as you can see here at this part, highlight natin para makita nating mabuti. Let me use, ayan. Itong part na ito, yan, yellow part na yan, medyo mahina yung nararamdamang earthquake dyan. Pero dito sa portion na ito, yan, yung hina-highlight ko dito, as you can see here,
these are areas na may malalakas na lindol because the movement of the pen is large. So yan yung tinitingnan natin sa seismograph. And later, titingnan natin paano nga ba natin nagagamit yung seismograph na yan para i-record ang seismic waves. So yan, good afternoon again sa mga humabol sa ating online class. So thank you for those guava, mango, as well as dalandan, kamatsili students. Volume. So let's continue. So this instrument have a weight freely suspended from a support that is securely attached to the bedrock. So normally nakadikit yan sa lupa. So anumang vibrations, ayan, as you can see here on our animation, anumang galaw ng ating lupa can be transferred to a rotating drum. At nakikita niyo naman yung squiggly lines na na-form natin sa ating rotating drum na ito. At yan yung pag-aaralan ng ating mga seismologists o mga scientists na nag-aaral ng lindol para masabi nila yung lakas ng isang lindol. Okay? So I hope these terms ay nare-recall na po natin, nare-review po natin yung mga terminologies na ginamit o diniscuss natin last week. So I hope you stay with me sa buong period ng ating discussion, ha? Huwag po tayong mag-a-attend lang sa first part, mag-a-attendance lang po, mag-good afternoon, tapos biglang maaalis na po kagad. So please, sulitin na po natin yung mga ganitong chances na makapakinig ng mga lessons natin para matulungan din po kayo sa inyong pag-aaral. Now, so as you can see here, this is a sample part or sample sheet from a seismograph. Ang tinatawag nating seismogram. Again, seismograph or seismometer is the machine, while the paper or the record na nakukuha natin sa machine na yan ay tinatawag nating seismogram. So itong mga seismogram na ito, pinapakita nito yung mga makabuluhang impormasyon tungkol sa nature ng ating seismic waves o yung mga waves na nagmumula sa ating lindol. Just like what I have mentioned earlier. So yung mga seismic waves na yan, as you can see here, yan, titignan nila yung mga paggalaw ng mga waves na yan at malalaman nila kung gaano kalakas yung lindol, saan nagmula yung lindol. Maraming information ang makukuha ng mga seismologists mula sa mga ganitong klaseng record. Yan. So, sabi nga natin last time then, seismogram reveals that there are two main types of waves. We have what we call the surface waves and the body waves. And the surface waves are the waves that travel across the surface of our planet. Sa ibabaw ng ating planeta ito nagta-travel. And we have two types of surface wave. We have the love and the Rayleigh waves. Yung body waves naman ay nagtatransmit yan papaloob sa ating planeta, sa interior ng ating planeta. Now, these two types of waves, the surface waves and body waves, ay nagamit ng ating mga scientists para mas mapag-aralan nila kung ano nga ba ang bumubuo sa ating planeta. Okay? Which is, I think, na-discuss na natin ng malaliman last week. So dito nagtatapos yung review natin. So I hope that all the concept that we have presented last week ay naalala pa po natin dahil yan ay gagamitin natin sa discussion natin this afternoon. So, seismologists, pag sinabi natin mga seismologists, these are the scientists who studies earthquake and its effects. So, sila yung mga siyentipiko na nag-aaral ng mga lindol. So, itong mga seismologists na to, gumagamit ito ng variety of methods upang masukat ang laki at lakas ng isang lindol. Ito yung tinatawag nating intensity at magnitude. Na huwag tayong malito dyan kasi normally, sa totoo lang, even me, nalilito rin ako sa terms na intensity at magnitude. So titingnan natin ngayon sa hapon na ito, ano nga ba ang pinagkaiba ng intensity at magnitude. Mahalagang matutunan natin to bukod pa sa idea na nakapasok ito sa most essential learning competency ng Department of Education, mahalagang malaman din ng mga students natin, katulad ninyo, ang pinagkaiba ng intensity at magnitude. So, tingnan natin, ano nga bang pinagkaiba nitong dalawang ito? Simulan natin sa magnitude. Pag sinabi nating magnitude, it's a quantitative measurement. And when we say quantitative measurement, it's all about, we are putting it in numbers. Meron siyang connected na number dito. So, anong relasyon itong sinasabing magnitude na ito? It relies on the data collected from seismic records to estimate the amount of energy. So maliwanag po sa statement na yan na ang sinusukat ng energy, or rather ng magnitude, ay yung energy na daladala niya. Obviously, pag mas malaki ang lindol, mas malakas ang daladala niyang o mas marami ang daladala niyang energy. So maliwanag tayo dapat dyan. Magnitude
is energy. So pag mas malakas ang lindol, mas mataas ang magnitude, mas marami siyang daladalang energy. Ulitin natin ha. Pag sinabi nating magnitude, ito ay tumutukoy sa lakas ng lindol sa isang particular na pagkakataon. Okay? So mas malakas na lindol, mas malaking energy magnitude, mas mataas na energy ang daladala niya. So, yun po yun. So, in 1935, Charles Richter, shown in this picture, developed the first magnitude scale using seismic records. So, si Charles Richter, pinag-aralan niya yung mga records, mga seismic records ng mga naunang lindol at doon niya na-develop yung kauna-unahang magnitude scale. Kaya tinatawag din ito na Richter scale. So, 1935. So, ganito po ang itsura ng pag-aaral na ginawa ni Richter scale. I think you're going to see this one sa inyong activity sheet. So, the Richter scale is based on the amplitude. And when we say amplitude, ito yung taas ng ating wave. Kung babalikan natin discussion natin nung first quarter at nung grade 7 kayo, kapag ang isang wave ay may mas mataas na amplitude, mas malakas ang daladala niyang energy. Ulitin natin ha, pag sinabi nating amplitude, it's the height of the wave. Mas mataas na amplitude, mas mataas din ang daladala niyang energy. So before we continue, let's try to answer this. Let's clarify that one. From JC intensity po, base po sa damage na sa isang lugar, we will check that one later. Okay? Kung onti lang po ang damage, mababa ang intensity, tapos tama naman po yan, Iop. So mas papalawigin natin yan maya-maya. So tama po yung sinasabi mo, intensity, damage. So later natin yan wag tayong spoiler, mamaya natin di-discuss ang intensity. For the meantime, si magnitude muna. So sa magnitude, sa Richter scale ang ginagamit natin, sabi ko nga po, it's the amplitude. Pag mas mataas ang waves natin na nabuo sa seismog, di ba gumagalaw yung pen natin kanina? Kapag mas mataas yan, mas mataas ang amplitude, mas mataas ang energy niya na dala-dala. Pero di ba sabi ko rin po kanina, na bukod sa seismic waves, or rather yung mga height ng wave, ganyan-ganyan, nadedetect din on pwede ring pag-aralan ng ating mga seismologists yung mga primary at secondary waves. Inaalam din nila yan. May sinusukat lang sila kung gaano katagal, anong point unang lumabas yung primary wave, anong point lumabas yung secondary wave, gaano kataas yung wave, so and so forth. So as you can see here, ang ginawa lang nila dito, pinagkumpara lang nila yung distance between our primary and secondary wave, which is, yan lang po yun. Pinagtugma lang naman po nila yan. And also the amplitude. So kung saan magkocross yung dalawang yan, yun po yung magnitude ng ating lindol. So paano po nangyari dyan? So in this case, ang ginawa lang po nila dyan is this one. So sinukat lang nila yung distansya between the primary and the secondary wave. Sinukat lang nila. So lumalabas yan na that one is 24. Yan, so nandito siya. Ito yung point na yan na highlight natin. Let me use some highlight. Ito yung 24 na sinasabi dyan. Then, sabi sa dulo ng graph natin, we also have the amplitude ng pinakamataas na wave natin is 23 millimeters. So, ito po siya, 23 millimeters. Then, ang ginawa lang ng mga scientists dyan is they're just going to connect the 2 points. At kung saan tatapat yung dalawang points na yan, yun ang magnitude ng ating lindol, which in this case is magnitude 5. So, yan po ang ginawa nila. Pero, ngayon, automatic na yan. May mga machines na silang ginagamit para ma-detect, masukat yung mga magnitude na yan. So this is just, sabi natin, ito yung ginawa ni Charles Richter noong 1935 para masukat niya yung sinasabi nating magnitude. So let's continue. Ayan po yung another example. So example A, let me ask you, ano ang magnitude ni example A? Sabi daw natin, pag i-cross lang daw natin yung dalawang points, so we have here, this is the distance from the epicenter. Ayan po siya. And this is the height of the wave. So sabi daw natin, pag tutugtungin lang daw natin dalawang linya na yan at kung saan siya tumapat, yun po yung magnitude niya. So let me ask you class sa ating group, sa ating comment box, ano ang magnitude ng ating lindol? Yan, may mga nagsugot na tama po tayo, magnitude 2. Eh sir, bakit may example B po dito? Now, mapapansin nyo, hindi naman lagi isang lugar lang ang tinatamaan ng lindol. For example, we have lumindol sa Bulacan. Wag naman sana. Pero example na lang natin, lumindol sa Bulacan.
may seismometer sa Bulacan that lumalabas na from 20 kilometers, yan po yung na-detect niya. Pero meron din tayong seismometer 100 kilometers from Bulacan, sabi natin from Pangasinan. Yan din po yung na-detect nila. So, by intersecting all those lines, malalaman natin, may estimate natin talaga kung gaano kalakas ang lindol. Alam ko mayroon kayong activity na ganito sa grade 10. So, talagang kayo na mismo ang susukat kung saan nagmula yung lindol na yan. Maganda yung activity na yon. So, hintayin nyo yan pagdating nyo ng grade 10. So, this is just para sabihin natin appetizer ninyo. So, tama yung sagot nyo. We have magnitude 2 in this example. So, this example is just an appetizer of what you're going to discuss pagdating nyo ng grade 10 sa Earth Science. So, maganda yung topic na yon. Kasi talagang magsusukat kayo doon kung saan, malalaman nyo kung saan naggaling yung lindol at gaano kalakas yung lindol. So, the Richter scale uses Arabic numerals. Pag sinabi nating Arabic numerals, yun yung numerals na ginagamit natin. Ito yun, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? Yan po yung sinasabi nating Arabic numerals. So, obviously, kapag mas malakas ang lindol natin, mas malaki yung Arabic numeral. In this case, we have 9 here. So, the idea here is that, for example, may isang lindol na lumalabas na ang sukat niya is magnitude 6.5. And we also have a magnitude 5.5 na lindol. Kung ikukumpara natin yung dalawang yan, yung magnitude 6.5 is 32 times more energy than magnitude 5.5. Imagine niyo yun. It's 32 times more energy. So, ibig sabihin, pag nag-magnitude 7.7, di hamak na mas malakas pa yung na-experience na lindol o energy na daladala na yan. So, yan po yung sinasabi natin. As we increase the magnitude, pag tumataas ang Arabic numerals natin, ulitin natin, pag sinabi nating Arabic numerals, these are the one that you have been using since elementary. Yan yung 1, 2, 3, 4, yan po yung sinasabi nating Arabic numerals. Baka nakakalimutan na po natin. So obviously, habang mas tumataas yung Arabic numeral natin sa Richter scale, mas lumalakas o tumataas yung energy na daladala ng lindol. Yan. So maliwanag na tayo dapat dyan, ha? So, kung ikukumpara natin ang magnitude 1 sa magnitude 4, i-multiply lang natin yung 32 na yan times 32 times 4, ganun kalakas po yun. So di hamak na mas lumalakas ng lumalakas yung ating lindol habang mas tumataas yung magnitude scale natin. So maliwanag na po dapat sa atin yung bagay na yan. Now, so this one is an example of the different, this is a map of our country. Kita po natin dyan, kapag maliit yung circle dito, it is magnitude 7. Yan po yun, magnitude. Ayan, dito tayo sa red, yung mga recent, yung mga latest natin na mga lindol. So, small circle, meaning mababa yung magnitude niya. Then, we have 8 here. So, as you can see here, nakita niyo yung mga red circles na yan, makikita niyo na lahat ng mga lindol na yan ay naka-accumulate sa mga fault lines natin. Di ba sabi nga natin last time, sa mga fault lines natin, doon nag-o-originate ang mga lindol. So may malalakas na lindol tayo just like this one. Ito yung Luzon earthquake 1990. Yung nagpabagsak ng maraming mga buildings sa Baguio. The size is magnitude 7.7. Imagine that strength. Meron din tayo from Braga Gulf sa Bicol, 7.4 magnitude. Meron din tayo itong 2003 sa Masbate, 6.2. Actually, baka hindi na nga latest ito dahil meron na rin tayong lindol from Bohol, which is 7.1, kung hindi nagkakamali. Tapos may mga lindol din tayo nag-cause ng tsunami sa iba't ibang area sa ating bansa. And also this one, ayan po yung mga big earthquakes natin, like Japan noong 2011. Kung naalala ninyo, I think that is 8.1. Kung hindi nagkakamali, lakas niya, which is nag-cause siya ng tsunami. Sumatra, ito po yung nagkaroon ng tsunami naman sa Thailand at sa Indian Ocean. Marami din namatay dyan. Haiti, I think nagkalindol din recently sa Haiti. Malakas din yung lindol na yan, and as well as New Zealand. Pero ang pinakamalalakas na lindol ay naganap sa Chile at sa Alaska. Sabi pa nga nung isang balita na nabasa ko, sa sobrang lakas ng lindol sa Chile, bumagal yung pag-ikot ng ating daigdig ng ilang segundo. Ganun kalakas yung lindol. Imagine that one. Imagine the strength of that earthquake. Okay? So yan po. Ayan, sa Japan is, ayun pala, 9 ang magnitude pala. Sorry, magnitude 9 ang Japan. Chile is 8.8 and Sumatra 9.1. Imagine the strength of this
earthquakes. Each step on the magnitude scale is 10 times more powerful than the previous steps. So imagine, habang mas tumataas yung magnitude natin, mas lumalakas ng 10 beses yung lindol natin. Okay? So, now, maliwanag na sa atin yung magnitude na yan. So, yung magnitude, it is measured by an instrument. Di ba yung seismograph nga natin, seismometer natin. So, based from that analysis ng mga seismologists natin, malalaman natin kung gaano nga ba kalakas ang isang lindol. Pero yung susunod, just like what JC had said earlier, kasi na ba yung, tinanggal ni JC, ayan, yung sinabi ni JC kanina, sabi ni JC kanina, yung intensity daw, sir, is based daw sa damage niya sa isang lugar. Which is totoo. Tama po yun. Kung kanina sinasabi na ang magnitude is the energy. Yung enerhiya na daladala ng lindol na nasusukat sa gamit ang seismograph, ang ating intensity naman, it is the damage na nadudulot ng isang lindol. So intensity measures the degree of earthquake shaking, kung gaano kalakas ang pagyanig niya, na naobserbahan ng mga tao, ng mga hayop, ng mga at ano yung mga naobserbahan nating epekto nito sa mga infrastructure. So tama po yung sinabi niya na nakakonekta yung intensity sa na-experience natin sa isang lindol. Okay? So obviously, magkadugtong din sila yung magnitude at intensity. Obviously, pag mataas yung magnitude, we are expecting also those areas na malapit sa epicenter ng lindol na makaranas ng mataas na intensity. Pero later may didiscuss pa ako tungkol dyan. Pero for the meantime, obviously, sa intensity, yan yung nararanasan natin, na-experience natin sa every time na may lindol. Okay? So, in 1902, Giuseppe Mercalli developed a more reliable intensity scale. So, pinag-aralan ni Mercalli, which is ngayon ginagamit na siya as or termed as Mercalli scale. So, nag-develop siya ng isang scale para ma-measure natin yung sinasabi nating intensity na yan. Kasi sa magnitude, madali eh. Kasi pag mas malakas yung amplitude o mas mataas ang amplitude ng wave natin, mas malakas ang lindol. Pero sa Mercalli scale or sa intensity, yung na-experience natin. So sa tulong ni Giuseppe Mercalli, nakapaggawa tayo ng isang mas reliable, mas magagamit nating uri ng scale para sa intensity. Ulitin natin magnitude, energy, intensity, experience natin. Yung na-experience nating effect niya. So this is the modified Mercalli intensity scale. We are not going to use this, we're not going to discuss this one today. Ang i-discuss natin yung sa Philippines version. Okay? So as you can see here, he has at least from intensity 1 hanggang intensity 12. And as you can see here, it uses Roman numerals. I hope naalala nyo pa yung Roman numerals nyo po. So yan. So Roman numeral 1 hanggang Roman numeral number 12. Sa inyong activity sheet, activity number 2, Roman numerals po ang gagamitin nyo because it is actually asking for you sa intensity. So please be careful in answering that one. So let's have a review. True or false? Magnitude is represented by Arabic numerals 1, 2, 3. Magnitude is represented by Arabic numerals. True or false? Yan. So check natin, wait natin yung mga sagot po natin. Again, magnitude is represented by Arabic numerals. 1, 2, 3. Ayan, nagsagot na rin po sila. Hindi ko na po isa-isa yung mga names ninyo. So most of you, actually halos lahat ay nagsasagot ng true. Tama nga kaya ang sagot nila. Okay lang po kung nakikigamit po tayo ng account ng inyong kuya. Walang problema. Ang mahalaga, maka-attend po tayo. So the answer for this one, it's true. Okay? So magnitude is using Arabic numerals. Let's have the next one. Magnitude is the strength of an earthquake as recorded by an instrument called seismograph. Magnitude is the strength of an earthquake as recorded by an instrument called seismograph. True or false? Ayan, may nagsasagot na. So ano kaya? True or false kaya ito? Magnitude is the strength o lakas ng isang lindol na nasusukat gamit ng instrument na tinatawag nating seismograph. So I think majority again is answering true. Let's see kung true nga bang sagot dito. The answer is true. So yung seismograph natin, magpo-produce yan ng isang record na tinatawag nating seismogram at yun ang aaralin ng ating mga seismologists. Let's continue.
Magnitude measures the relative effects of earthquake to people, objects, environment, and structures in the surrounding. True or false? Magnitude measures the relative effects of earthquake to people, objects, environment, and structures in the surrounding. At may uwu pa yung sagot niya. So, tingnan natin. Ayan, may magkaiba na ang sagot. May false, may true. Let's see. Sino kaya ang tatama sa kanila? So, the answer is false. Pag sinabi nating magnitude, ulitin natin ha, magnitude, energy, lakas. Pag sinabi nating intensity, effects, experience. So, the answer for this one is false kasi yung term dapat dyan ay intensity. Measures the relative effects of earthquake to people, objects, environment, and structures in the surrounding. Again, the answer for this one is false. It should be intensity. Next, the Richter scale is based on the amplitude of the largest seismic waves recorded on a seismogram. The Richter scale is based on the amplitude of the largest seismic waves recorded on a seismograph. True or false? May mga nagsasagot na. Josiah answered true. What about the others? Tingnan natin. Naka-base daw ito sa amplitude of the largest seismic wave. May true, may false. Aba? Ayan, marami ng true. May false, may ilang false pa rin. Tingnan natin kung sino ang tatama dyan. The answer is true. Di ba sabi nga natin, the Richter scale is measuring, is connected to magnitude. Pag mas malakas yung amplitude, mas mataas yung amplitude natin, that is connected to our mas malakas yung lindol, obviously. So that's the answer for this one is true. I think this is the last for the first part of our review. Richter scale is still currently used to measure earthquakes intensity. Richter scale is still currently used to measure earthquakes intensity. True or false? Yan, tingnan natin kung sino tatama dyan. So, Lorjan answered false, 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 false. Yan, maraming false. Tingnan natin. May true. Sige. The answer is false. Now, i-clarify lang natin tong bagay na to. Actually, pwede rin man true ang sagot natin dito. Kasi ang basehan ng lahat ng intensity scale na ginagamit ng mga bansa ngayon, it's still Richter scale. Pero na-modify na siya. Nabago na siya ng nabago para mag-suit siya sa pangangailangan ng isang bansa. So, katulad sa Philippines, though we are still using the original Richter scale, rather, naka-base yung ginagamit nating intensity scale sa Richter scale na yan. So, aside from that one, mali din ito dahil nga hindi naman Richter scale ang ginagamit natin for intensity. Dahil Richter scale measures magnitude. Mercalli ang ginagamit sa intensity. Ulitin natin ha. Ulitin natin ha. Magnitude, lakas ng lindol, energy, Richter scale. Kapag sinabi nating intensity, effects, experience, Mercalli scale. Yan na. Huwag tayong malilito sa mga bagay na yan. So yan naman yung mga basic concepts na gusto nating matandaan dito kasi most of the time na nagbabalita ang ating mga news reporter regarding sa ating mga lindol, they will be using focus, epicenter, Richter scale, Mercalli scale, like that. So mahalaga na alam po natin yan. So mali ito dahil hindi intensity ang sinusukat ng Richter scale kundi magnitude ang sinusukat ng Richter scale. So intensity, sabi ko nga po dito, uses Roman numerals. I hope you still remember the Roman numerals with the corresponding description of the effects of earthquakes with a given intensity. Sa Philippines, ang ginagamit natin ay hindi Mercalli. Nakabase ito sa Mercalli pero ito yung tinatawag nating PHIVOX Earthquake Intensity Scale o PEIS. Yan po yung ginagamit ng Earthshaker, yung mga nakikita nyo sa mga Facebooks natin, sa mga balita natin sa TV, they are using PHIVOX Earthquake Intensity Scale or PEIS. Iisa-isay natin yung mga bagay na yan kasi yan na yung lalamanin ng ating activity number 2 sa ating activity sheet. Actually, mahirap yung activity number 2 kaya makinig po tayo dito. Dapat marunong kayong mag-describe ng mga na-experience natin sa mga lindol na yan para mabigyan nyo ng tamang intensity number yung ating experiences na yan. So let's now focus with the Philippine Earthquake Intensity Scale or PEIS.
The Mercalli scale served as the basis for the Philippine earthquake intensity PHIVOX earthquake intensity scale or PEIS. Ulitin ko ha, basis pa rin siya. Though hindi na siya ganun ginagamit natin, yung ginagamit natin ngayon na PEIS is naka-base kay Mercalli scale. It was developed by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOX. And most probably you have always hearing news regarding kay Taal sa mga lindol galing kay PHIVOX. So sila ang ahensya ng ating pamahalaan na nagmo-monitor sa mga paggalaw ng mga faults natin, mga earthquakes at pagsabog ng mga bulkan. So sila po ang namamahala dyan. Sayang nga dapat nagpaplano kami before ng SE program na small field trip kami sa PHIVOX. Kaya lang, ang nangyari is sumabog nga si Bulkan Taal tapos nagkaroon nga ng pandemic. So hindi na namin natuloy yung project o yung activity sana na yun. Napupunta kami mismo sa PHIVOX na yan. Pero hopefully makapunta kami dyan. So PEIS replaced the Rossi-Forel scale in 1996. So simula 1996, PEIS na po ang ginagamit ng ating pamahalaan, to be specific, ng ating PHIVOX. So yan, iisa-isahin na natin. Iisa-isahin na natin ano nga bang na-experience ng mga tao under different intensity. So we will just go over with the different intensities. So intensity 1. So ang tawag dito is scarcely perceptible. Ibig sabihin bahagyang nararamdaman lamang. So mapapansin daw natin itong mga lindol na ito na may intensity 1 sa isang favorable circumstances, kung wala talagang yumuyugyug, talagang tahimik yung bahay, ganyan, tapos biglang may naramdaman kang paggalaw ng lupa, probably that's intensity 1. And delicately balanced objects are disturbed slightly. For example, meron kayong ceiling fan. Meron kayong mga, sabi natin, mga kortinang nakasabit. May mga bagay kayong nakasabit sa mga bahay na biglang gumalaw ng kaunti na hindi naman cause ng hangin. Probably that currently you're experiencing intensity 1. Napansin nyo sa ating picture, the woman and the kid, wala siya na-experience. Hindi nila na-experience o hindi nila nararamdaman. Pero si kuya na nakahiga, mas naramdaman niya yung lindol, so that one is just intensity 1. Scarcely perceptible. Next, intensity 2. Sa intensity 2, mas marami ng tao ang nakakaramdam na ng lindol. Felt by few individuals at rest indoors. Yung mga nakaupo, nakatayo, nararamdaman nila yung mahinang pagyugyog ng sahig nila. And then, hanging objects swing slightly. Medyo umuugoy na yung mga kanina, di ba, gumalaw lang kanina yung mga nakasabit. Ngayon, medyo umuugoy na yung ating mga gamit na nakasabit. So that is intensity 2 or slightly felt. Bahagyang nararamdaman. Next, intensity 3. Weak ang nakalagay. Napansin nyo, halos lahat ng tao na sa loob ng bahay ay nakakaramdam na ng lindol. Felt by many people indoors in upper floors. Lalo sa mga may second floor, third floor, mas may experience nila yan. Some people may experience dizziness, nahihilo. Siyempre, yumuyugyug yung upuan mo, yung kama ninyo, like that, or nakatayo ka, gumagalaw yung side ninyo, medyo makakaramdam ka ng pagkahilo. Then, hanging objects swing moderately. So, mas umuugoy na yung ating mga nakabitin na mga gamit. So, that is intensity 3 or weak, mahina. Now, intensity 4. So, napansin niyo sa intensity 4, even yung mga natutulog, pwede na silang magising sa lakas ng lindol na yan. Light sleepers are awakened, yung mga mabababaw ang tulog, bari na nilang ma-experience o maramdaman yung lindol na yan. Then hanging objects, mas kapansin-pansin na yung paggalaw nila. Kanina, umuugoy-ugoy lang, ngayon mas kapansin-pansin na ang pagyugyug nila. Then dinner plates, glasses, windows, and doors rattle. Kumakalansing na yung mga plato natin, yung mga salamin, mga pintuan natin, dulot ng lindol na may lakas na intensity 4. Okay? So, sa inyong activity sheet, sa lecture notes ninyo, remind ko lang po, sa lecture notes ninyo, nakalagay po doon yung, itong mismong dinidiscuss natin. Ang mahirap lang sa lesson, sa activity number 2 is talagang tunay siyang situation, babasahin nyo siya, tapos ima-match nyo siya sa intensity number niya. So, talagang kailangan nyo i-analyze munang mabuti. Huwag po tayo magsagot kagad sa online ha, at saka magpasa ng activity. Basahin munang mabuti yung lecture notes at yung ating pakinggan muli itong lesson natin ngayong hapon na ito. Intensity 5, strong, malakas na.
Generally felt by most people indoors and outdoors. Ibig sabihin, even yung mga tao sa labas ng bahay ay nakakaramdam na ng lindol. Marami na ring mga natutulog na tao ang nagsisimula na ring magising dahil sa lindol na yan. Kanina kasi mga mababaw lang ang tulog, ngayon halos marami na ring tao ang nagigising dahil sa lindol. Marami na rin ang natatakot, nagtatakbuhan, intensity 5. I think na, kailan ko ba na, last year yata may intensity 5 na tumama sa Bulacan nung lumindol sa Batangas. So ramdam na yumuyugyug yung upuan that time. Strong shaking and rocking felt throughout the building and hanging objects swing violently. Talagang kitang-kita mo nang umuugoy yung mga objects natin. Okay? So yan ha, tingnan natin yung mga nano natin. So intensity 6. Sa intensity 6, very strong na po ang characteristics niya o description niyan. Marami ng tao ang nawawalan ng balanse, yung mga naglalakad, na out of balance na sila sa sobrang lakas ng lindol. Yung mga motorista natin, parang feeling daw nila is nagda-drive daw sila na parang flat yung tires nila. Ganun yung pakiramdam. Kapag nagda-drive ka, tas ang lindol na na-experience nyo is intensity 6. Then, mga mabibigat na objects, mga cabinet, mga furnitures natin, mga appliances natin, they are now starting to move. Yan yung mga delikadong moments na. Kasi kapag ganyan na nagagalawan na yung mga mabibigat nating objects, mas malaki na yung tendency na mag-cause ito ng aksidente sa atin. Siyempre, hindi natin aware, bigla bumabagsak yung mga refrigerator, yung mga TV, cabinet natin. Later, i-discuss natin kung paano nga ba tayo makapaghahanda sa mga ganitong klase ng mga situation. Wall plaster may crack, yung mga platada ng ating mga dingding, nagsisimula na sila mag-crack. Then very old and poorly built structures are slightly damaged. So yung mga may hinang bahay, yung mga may hinang pagkakatayo ng mga bahay at gusali, may kakikitaan na sila ng mga bahagyang pinsala. Okay? So yan po, so ito yung mga delikadong moments na ito na, di ba, na-discuss natin for the past ilang taon na rin, paulit-ulit natin ginagawa yung mga earthquake drills. Titingnan natin mamaya pa yung mga ibang kailangan nating tandaan regarding sa earthquake preparedness. Intensity 7, destructive na ang characteristics niya. So, people find it difficult to stand in upper floors. Kung kanina na out of balance na, ngayon mas nahihirapan na silang tumayo. So, totally talagang medyo ramdam na natin pagyugyog ng lupa natin kapag intensity 7 na ang na-experience natin. Then, heavy objects topple. Pag sinabi natin topple, nagbabagsakan na po yung mga mabibigat natin mga gamit like television, mga cabinetries natin, mga appliances natin, equipment, mga ganyan, nagsisimula na silang magbagsakan. At yung mga well-built structure kanina, yung mga may hinang klaseng pundasyon na bahay, nakakaranas na ng bahagyang pinsala. Ngayon, even yung mga magagandang klaseng mga tirahan, mga struktura, ay nakakaranas na rin ng slight damage. Mga tulay, mga kalsada natin, mga gusali, mga bahayan, they are now experiencing destructive forces. Okay? Intensity 8, very destructive, lubhang mapaminsala na, lubhang mapanira na yung lindol natin. As you can see here on our diagram, the building or the bridge, nahati na yung bridge natin, tas ang daming cracks ng bahay, and the people here are now finding hard to stand kahit nasa labas sila ng bahay. Many well-built buildings and bridges are considerably damaged. Napipinsala na yung mga bahayan na yan. Then landslides and rockfalls may occur. Pag sinabi nating landslide, bigla ang pagbagsak ng mga bulto ng lupa mula sa mataas na lugar. I-discuss natin mamaya yan. Then man-made structures sink, tilt, or topple due to liquefaction and lateral spreading. Pwedeng, mamaya i-discuss natin yung liquefaction na yan. Ano nga ba yung liquefaction na yan? Then fissures and falls rupture may be observed. Dito na natin makikita yung talagang pag-angat ng lupa, pagbuka ng lupa, na sigurado makakasira ng ating mga bahay. We have intensity 9, devastating. Okay, so devastating na yung characteristics niya. People are forcibly thrown to the ground. Nagbabagsakan na yung mga tao. So, hindi na nga sila makatayo, talagang napapabagsak na lang sila sa lupa. Most buildings are totally damaged. Karamihan ng mga gusali natin ay nasisira na. Mga tulay, nasira na rin. Even yung mga utility posts, yung mga poste ng kuryente, mga tore, mga monuments natin ay nasira na rin. Then landslide and liquefaction ay
laganap na. I-discuss natin mamaya yung mga effects na yan, landslide, liquefaction, yung mga terms na yan. Then last, intensity 10, completely devastating. And when we say completely devastating, man-made structures are destroyed. Yung mga buildings natin nagbagsakan, yung mga bahayan natin nadurog, mga kalsada nagkabiyak-biyak, mga tulay nagkahiwa-hiwalay na. Then massive landslides and liquefaction. Then river courses may change, pwedeng magbago yung agos ng tubig natin sa mga ilog. Then majority of those man-made structures are now completely destroyed. Mga nasirang sasakyan, syempre may mga masasaktan at wag naman nakakalungkot dahil may mga mamatay na mga tao na sa pagbagsak ng mga gusali. Yan po yung na-experience natin sa intensity 10. Imagine if you are living in a not so well-built structure at lumindol. Kaya napansin niyo yung ating pamahalaan, napaka-particular nila sa building code natin. May mga sukat yan, may mga certain measurements para matiyak ng ating pamahalaan na yung bahay ninyo ay makakapag-withstand ng lakas ng lindol. I will try to locate later yung yung scale na ginagamit sa Feebox. Meron silang parang app, malalaman natin kung gaano katibay yung bahay natin sa mga lindol. Try kong i-search yan mamaya, tapos i-share ko sa ating GC para malaman nyo kung magsusurvive yung ating bahay kapag tinamaan ito ng malakas-lakas na lindol. So, let's have a review. So, aalamin lang natin sa review na ito kung ito ba intensity 1 or anong klaseng intensity ang na-experience ng ating mga descriptions na ito. Delicately balanced objects are disturbed slightly. Yung mga nakabitin daw na bagay ay bahagyang gumalaw. Parang yumanig ng kaunti lang. Delicately balanced objects are disturbed slightly. Intensity 1 or intensity 3? Please use the comment section to answer. Ayan, may mga nagsasagot na. Intensity 1 daw. Kahit yung number na lang. O yung Roman numeral ha. May nakita ko dito gumamit ng Arabic numeral. Mali po yan. Dapat Roman numeral ang gagamitin natin kapag intensity. Ayan, tingnan natin. The answer is intensity 1. Ulitin ko ha. Tama nga yung number ninyo pero ang pagsulat niya ay dapat Roman numeral. Kaya sa aking hawak na santol, apple at atis, nagagamit ng pen and paper na output, please make sure na Roman numeral po ang gagamitin natin. Ganyan po mga Roman numerals. Next. Hanging objects swings moderately. Hanging objects swings moderately. Intensity 7 o intensity 3? Intensity 7, intensity 3. Ano kaya sagot dyan? Yung mga nakabitin daw ng mga bagay ay nagsiswing, umuugoy na ng bahagya. Kanina yumayanig lang eh. Ngayon umuugoy na yung mga nakabitin ng mga bagay. Yan, majority, mali yung sagot ng isa ha. Hindi Arabic yung tatlong letter ay po gagamitin. Mukhang kailangan nating aral ulit ng basic math. Roman numerals po. The answer is intensity 3. Next. Some people lose their balance. Some people lose their balance. Intensity 2 or intensity 6? Intensity 2 or intensity 6? Dalawang letter I o isang V at isang I. Huwag kayong pasaway ha, huwag niyong gamitin yung Arabic numeral. Magnitude po yun. Intensity po ang inaano po natin dito. Intensity 2 or intensity 6? The answer is intensity 6. Yung mga tao, kahit sa loob ng bahay, nawawala na sila ng balanse, nahihirapan na silang tumayo. So tama pa rin tayo, wala pa rin nagkakamali ha. Mali lang yung pagkakatype, pero tama yung sagot. Tama yung concept ninyo, mali yung pagkakasulat. Next, landslide and rockfall starts to occur. Intensity 8 or intensity 4? Again, intensity 8 or intensity 4? Landslide and rockfalls starts to occur. Tingnan natin. 8 kaya or 4? Oh, ba't may baka nahuli lang siya ng sagot. Anyway, so yan, majority is answering
Intensity, ba't may intensity 7 tayo doon? Intensity 8 at intensity 4 ang pagpipilian natin. The answer for this one is intensity 8. Next, bridges are destroyed while most buildings are totally damaged. Intensity 7 or intensity 9. Bridges are destroyed while most buildings are totally damaged. Ang mga tulay daw ay nasira na at ang karamihan ng mga buildings ay tuluyan ng nagiba o napinsala ng matindi. Yan. O ba't naghalo-halo na yung mga sagot nila? Ba't may B1X dyan? The answer is intensity 9. Meron pa kaya? Ayun, tapos na pala. So yan, sa inyo activity sheet, mas mahirap siya ng kaunti kasi wala tayong pagpipilian. Talagang kailangan nakaharap sa inyo yung lecture notes at yung activity sheet nyo at talagang i-analyze yung mabuti. Kaya please, wag po tayo ma-excite sa pagsasagot dahil mas nakakalito itong activity number 2. Ako na po ang nagsasabi sa inyo. Kailangan pag sinagutan nyo siya, nakaharap sa inyo yung lecture notes or itong diniscuss natin ngayon and your activity sheet. By the way, yung activity sheets para sa Mango, Apple, Atis, and Santol ay naka-upload na sa mga comment sections ng ating Facebook group. Pakibuklat lang po doon. Now, so nakita na natin yung effects ng ating earthquake, pero tingnan natin ano nga ba yung mga specific, ano nga ba yung mga epekto ng earthquakes na yan. So tingnan natin. The effects, as the energy released by an earthquake travels along Earth's surface, yung mga surface waves na yan, it causes the ground to vibrate in a complex manner by moving up and down. So pwedeng gumalaw ng up. Pakita lang natin to. Balikan natin si model ng fault. Pwedeng up and down. Yan, balikan natin si fault model. Up and down. Yan. Or pwede ring side to side. O pwedeng sabay. Up and down, side to side, up and down. Imagine that one. So, ibig sabihin yung mga lugar na tinatamaan talaga ng lindol will experience a very complex vibration. Up and down, or side to side. Imagine that one. So, the amount of damage to human-made structures attributable to the vibrations depends on the several factors. By the way, this picture is from Japan nung sa tsunami nila. So bukod sa tinamaan na sila ng tsunami, nagkaroon pa ng mga massive fires at di ba nasira pa nga yung nuclear power plant nila. So ang laking problema talaga ng Japan during 2011 na yon. So ano yung mga bagay na nakakaapekto? Bakit nga ba madaling masira yung mga bagay na tinatamaan ng lindol? Unang-una yung intensity. Obviously, pag mas malakas yung lindol natin, mas malakas yung energy na dala-dala rin niya. Number 2, duration of the vibration. Gaano katagal kang niyuyugyog o gaano katagal niyuyugyog ng lindol yung structure natin. Number 3, nature of the material upon which the structure rests. Anong klaseng material ba nakatayo yung bahay natin? Ito ba ay sa solid na bato, sa malambot na lupa, sa matubig na lupa? So nakakaapekto yan sa effects ng isang lindol sa isang infrastructure. And also, anong klaseng building materials ang ginamit sa construction? Kaya sabi ko nga po kanina, yung mga engineers natin, mga civil engineers, mga anumang klase ng engineers, mga architects na yan, they are very particular sa uri ng material, sa klase ng material, sa lakas ng material na yan bago nila gamitin ito sa pagpapagawa ng bahay. Kasi hindi biro na kapag masira yung bahay natin sa mga lindol na yan, may mga bahay na ang ganda nga niya, pero low quality yung ginagamit kaya pag tinamaan ng lindol, mabilis siyang masira. So yun yung 4 na bagay na tinitingnan natin para malaman natin kung anong klaseng damage ang pwedeng abutin ng inyong tahanan o ng anumang structure. So although the region near the epicenter, so gilitin natin pag sinabing epicenter on the surface will experience the same intensity of ground shaking. That's true. Kung ano man yung na-experience na ground shaking sa malapit sa epicenter, halos yan din po yung mararanasan nila. Destruction may vary considerably within this area. Bakit? Kung sinasabi natin na lahat ng lugar na nakapaligid sa epicenter will experience the same intensity of ground shaking. Obviously, nasa isang lugar lang sila eh.
Pero hindi lahat ng bagay na yan ay makakaranas ng pare-parehong pagkasira o destruction. Kasi nga nakadepende yan sa klase ng material, paano yung bumubuo sa kanya, anong klase ng lupa, gano'ng katagal yung lindol, like that. So, mayroon ba itong nagsabi na kaya nga po may mga malalaking spring na po? Yes, that's true. Actually, hindi lang ngayon yan. Dati pa sila naglalagay ng mga springs. Ngayon yata may mga gulong na rin yung mga building sa Japan, yung mga bagong mga, may napanood ng mga documentaries regarding after the earthquake, nag-propose na or nag-develop na sila. Tama po yan kay JC, tama po yung sinasabi niya na may mga springs, may mga gulong, may mga device sila sa loob ng buildings nila para hindi ganun katindi ang maranasang pagyugyog ng isang building. So tama po yan. Such differences is attributable to the nature of the ground on which the structure are built. Obviously, nakadepende pa rin ito sa lupa. Kung anong klaseng lupa nakatayo yung mga bahay na yan. Kaya di ba napaka-particular ng mga subdivisions natin, hindi kagad sila magpapatayo malapit sa ilog. I think di ba may mga cases tayo sa bang subdivision sa Marilao yun nagkaroon ng parang pagbagsak ng riprap. Diba? So yan, malapit sila sa ilog, so dangerous yan. Kung sakaling magkaroon ng lindol, wag naman sana, malaki yung tendency na gumuho yung ibang parte na yan. Hindi sa nananakot, pero yun nga po, talagang may mga effects yan. Kung anong klaseng lupa, saan nakatayo yung bahay na yan, malapit ba sa fault line, gano'ng katanda na yung bahay na yan. So maraming factors na maaaring makaapekto sa pagkasira ng isang bahay. Soft sediments amplify the vibrations more than solid bedrock. Yung malalambot ang lupa, mas madali sila makapag-vibrate. So kapag ang bahay ninyo ay nakatira sa isang malambot na lupa, just like this house, ito, napasigit lumubog na siya. So parang unti-unti siyang nilamon ng lupa na yan nung lumindol. Kasi malambot yung lupa na pinagtayuan ng bahay nila. Isa pa dyan, it's landslide prone. Malapit din siya sa bangin or sa mga delisdis ng isang mundo, kaya kapag lumindol, pwede rin itong matabunan. So imagine that one. So may mga factors tayong tinitingnan. So yung mga engineers natin, they know what to do, paano nila i-assess ang isang lugar, kung ito ba ay magandang pagtayuan ng bahay, ito ba ay hindi pwedeng pagtayuan ng bahay, mga ganyan. So yan po yung ginagawa ng mga structural engineers natin, mga engineers natin, mga iba't ibang klase ng engineers natin, just to make sure na magiging matibay at least earthquake resistant yung ating mga gusali. I think sa Philippines may mga bagay, may mga requirements na rin para makapagpatayo ng mga buildings para earthquake resistant na rin. Building resting on unconsolidated sediment experience heavy structural damage. So sa mga bahay na nakatira malapit sa katubigan, mga ilog, malalambot na lupa, mga putikan, they will be experiencing greater damage mula sa isang lindol. So yan, napansin nyo sa ating animation, as you can see, paano saan nanggaling yung tubig na yan? Bakit biglang may lumalabas sa tubig, lumilindol lang naman? In areas where unconsolidated materials, yung mga bagay, lupa na hindi nasiksik, na puno naman ng tubig, kapag lumindol yan, they can experience, o yung lupa ay magiging parang malatubig na bagay. So the stable soil will become a mobile fluid. Ang tawag doon ay liquefaction. You can try this experiment sa buhangin sa dagat. Napansin nyo kapag akala nyo tuyo yung dagat, pero pag kinuha nyo siya, puro siya ng tubig, parang ganyan yung nangyayari sa kanya. Yung lupa natin, though tuyo siya pag tinignan natin, may moisture, may tubig yan na laman-laman o dala-dala. At once na nayugyug na yan ng lindol, pwedeng humiwala yung tubig na yan at ma-experience natin yung liquefaction na yan. At yan yung pwede mag-cause ng paglubog ng mga bahay na tinamaan ng lindol. So imagine that one. Liquefaction po ang tawag dyan. Next. Ayan. May picture tayo from FIVOX. This one was the earthquake experience noong 2019 sa Makilala, Cotabato. Di ba nagkaroon ng series of earthquakes sa lugar nila? Sa Cotabato, Davao area, Sarangani area, sunod-sunod yung lindol nila. So yan po yung na-experience na yan. So the greatest damage to structure is often caused by landslide and ground subsidence. Pag sinabi nating landslide, ito ay isang uri ng mass wasting. Mass wasting, ito yung pagbagsak ng isang bulto ng lupa sa tulong ng gravity. So dumadaos-dos yung lupa na yan mula sa mataas na lugar pababa sa dalisdis ng isang bundok.
In this case, nakita niyo may mga plantasyon, kita niyo yung mga linya na yan, mga puno na yung plantasyon. So most probably may mga bahay na natabunan, may kalsada. Kita niyo po yung kalsada dito sa ating picture, may natabunan na kalsada. So may mga bahayan din dyan. Ayun, may mga puting mga bagay, mga bubong ng mga bahay na nasira na yan. So imagine the effects of this landslide. So isa yan sa mga tinitingnan natin para malaman natin kung yung bahay niyo ba is malapit ba sa bundok, yung bundok pa na yan ay eroded or nakalbo, wala mga puno, malaki ang chance na yan ay dumausdos or magkaroon ng landslide. Pag sinabi naman natin ground subsidence, it is caused by the loss of groundwater underneath the ground. It is somewhat related to sinkholes. Kaya lang yung sinkholes kasi, ang nangyayari sa sinkhole, natutunaw yung lupa. For example, malakas ang ulan. May limestone dito. Yung limestone, mabilis siyang ma-dissolve. So pag natunaw yung bato sa ilalim, pwedeng gumuho yan. Yung ground subsidence naman is pag nawala yung groundwater underneath the ground, lumulubog mismo yung lupa na yan. Nagsasubside yung lupa natin. So imagine that one, yung, may mga, buti ito, plantasyon lang. Paano kung mismong bahay ang nakatayo dyan? Di ba may mga nakita na rin kayong pictures sa internet na kung saan yung mga bahay nangalahati dahil yung kalahati niya napunta na sa mga lumubog na parte ng lupa. This one is one also of the costliest effects ng mga earthquakes, yung mga ground subsidence and earthquakes. Now, so another one is if the earthquake strikes a body of water such as lakes, it may trigger a seiche. Seiche ang tawag dyan. Pwede nyo siyang itry sa bahay. Kuha kayo ng palanggana, lagyan nyo ng konting tubig, tapos i-sway nyo yung tubig sa sahig. Mapapansin nyo na yung tubig natin will move up and down. At yun yung seiche. Hindi siya tsunami. Yung tsunami kasi is caused by a large underwater earthquake. Yung seiche naman is paggalaw ng tubig sa isang stationary water or standing wave sa mga bodies of water like mga lawa, mga ponds, ganyan. Seiche ang tawag po dyan. I think hindi siya ganun ka-common sa Philippines yung seiche na yan kasi wala tayong malalaking bodies of water like lakes. Maliliit yung mga lawa sa Philippines pero yung like this one, Switzerland, sa Lake Geneva, malaki ang lake na yan. So it can cause seiche once na nagkaroon ng earthquake sa mga areas na yan. Seiche ang tawag doon. Now, ito naman yung pinakakilala nyo na. Tsunamis are massive waves. Malalakas na alon na nagmumula sa malalaking lindol sa ilalim ng ating dagat. As you can see here on our diagram, there is an earthquake underwater. Itong underwater earthquake na to will push the water up. Obviously, gumalaw yung ating lupa. So, angat yung bahagi ng tubig mula sa epicenter ng lindol na yan. They are generally caused by the displacement of a slab of the seafloor or large submarine landslide triggered by an earthquake. So as you can see here, aangat yung tubig, then they will cause tsunami. Now, napansin nyo, habang mas lumalapit ang tsunami sa dalampasigan, hinihigop niya yung tubig. Kaya napapansin ng mga tao na na-experience yan, nagugulat sila na biglang bumababaw yung tubig bago tumama yung tsunami sa kanilang lugar. So that is one danger signs ng tsunami. Kapag nakita nyo biglang bumaba yung tubig sa coastline, sa dalampasigan, umakyat na kayo, pumunta na kayo sa matataas na lugar kasi for sure may susunod doon na tsunami. Sa ating bansa, meron tayong tsunami warning system na itinataas ng ating PHIVOLCS kapag may na-detect silang lindol sa ilalim ng katubigan. So far, wala naman tsunami na recently na naganap. Pero 100 years ago, may naganap na sa Mindoro, sa Moro Gulf, sa Mindanao. May mga tsunamis na na-experience yung ating bansa way before our time. So malakas na lindol yon sa ilalim ng katubigan at yun ang na-experience sila, mga tsunamis. So yan po, napansin nyo, ang babaw ng tubig dito, biglang hinigop ng alon. Ayan po, this one is a picture from Thailand. Ito pong malalaking alon ito yung tsunami. This one I think is from Japan. Ito yung tsunami sa Japan ng 2011. Napansin nyo na wipe out lahat, halos yung mga bahay. Iilang bahay na lang ang natira sa ating picture, sa lugar nila. So several areas in our country are prone to different types of tsunamis. So meron tayong tinatawag na trench-related local and distant tsunamis. In this case, these are the red ones. For example, lumindo sa Alaska, lumindo sa Japan, sa Hawaii. Pwedeng umabot sa atin yung tsunami
dito sa mga areas na yan, sa red lines na yan, yung mga coastline na nakulay ng red. Yan po. Then, pwede rin tayo maka-experience ng tsunamis from trench-related local tsunamis. Ito yung color yellow. Kasi may malaking trench dito. So, pag gumalaw yan, pwede mag-cause yan ng tsunami sa mga areas na yan, like this one. Itong Cotabato Trench, ito yung nag-cause ng Moro tsunami. At ito namang Manila Trench ang nag-cause sa Mindoro tsunami natin. For number 3, offshore faults and submarine landslide-related tsunamis, ito yung green. Sa inland areas ng ating bansa. So sa Visayas area sa mas common. Yung mga nasa loob ng ating bansa, sila makaka-experience ng ganitong klase ng tsunami. So halos lahat ng parte ng ating bansa is prone sa tsunamis. So mahalaga na alam din natin ang dapat natin gawin kapag may tatama na tsunami sa ating lugar. By the way, tsunami came from Japan, yung word na yan. So meaning large wave or large harbor waves. So yan po yung ibig sabihin po no term na yan. So let's have a review. Tsunamis are massive waves triggered by large undersea earthquakes. True or false? Tsunamis are large or massive waves triggered by large undersea earthquakes. True or false? Yan. Karamihan na nagsasagot ng true, true, true. The answer is true. So, ibig sabihin, pag lumindol sa ibaba ng for example, ang epicenter ng lindol natin ay sa gitna ng Luzon, sa lupa mismo, huwag kayong mag-expect ng tsunami. Pero pag yung lindol natin ay naganap sa ilalim ng dagat natin, ng karagatang Pasipiko, ng West Philippine Sea, probably there might be a tsunami coming after you. Landslide caused by earthquake vibrations can turn stable soil into mobile fluids. Yung landslide daw, na dulot ng paggalaw dahil sa lindol, ay kayang gawing malatubig yung lupa na kinatatayuan ng mga bahay natin. True or false? Landslide caused by earthquake vibrations can turn stable soil into mobile fluids. Yan. True or false? Ano kaya sagot dito? Landslide caused by earthquake vibrations can turn into mobile fluid. The answer is false. Ang sagot po dyan ay liquefaction. Ang landslide, yun yung pagdausdos ng lupa mula sa mataas na lugar pababa sa bundok. So it's the falling of rocks from high places, lalo sa mga mountainsides. Pag liquefaction, ito yung parang nagiging malatubig yung lupa na kinatatayuan ng mga bahay natin. So the answer for this one is false. It should be liquefaction. Next. Hard consolidated sediments amplify the vibration more than solid bedrock, causing heavy damage to infrastructure built on top of it. Hard consolidated sediments amplify the vibrations more than solid bedrock, causing heavy damage to infrastructure built on top of it. True or false? Yung matitigas daw na lupa na kinatatayuan ng bahay natin ay mas makakapagdulot daw ng matinding pinsala sa infrastructure. Is it true or false? May nagsagot ng true, may nagsagot ng false. Tingnan natin, ano kaya ang sagot sa item na ito? Yan, may salit-salit, false, true, false, true. Sino kaya ang tatama sa bagay na ito? The answer for this one is false. Hindi siya hard, dapat soft. Yung malalambot na lupa natin ang mas makakapag-amplify ng vibrations natin. So the answer for this one is false. Next. Landslide is a type of mass wasting where a mass of rock slides down a slope. Landslide is a type of mass wasting where a mass of rock slides down a slope. Yan, true or false? Yan, may mga nagsagot na. We have true. Most of the, dalawa na nagsagot ng true. True. Yan. Tingnan natin kung sino ang tatama. Okay, majority is answering true. So the answer for this one is true. Landslide, yan na.
Pag sinabi nating liquefaction, ito yung nagiging malatubig yung lupa natin. Pag sinabi nating landslide, ito yung pagdausdos ng lupa mula sa mataas na lugar pabagsak sa mga mabababang lugar. Next, seiches are caused by loss of groundwater underneath the ground. Seiches are caused by loss of groundwater underneath the ground. True or false? Yung seiches daw ay dulot daw ng pagkawala ng tubig sa ilalim ng lupa. Yan, may false true. Sino kaya ang tatama dyan? False true, false true. The answer is false. Yung seiches ay sa standing body of water sa mga lakes. So yung term dapat dyan is ground subsidence. Lumulubog yung lupa natin pag sinabi natin ground subsidence. So the answer for this one is false. So let's, mali ang spelling ko dito, preparedness. Ayos lang natin, baka ma-flash ko pa eh. Hindi lang po mahirap na baka maipakalat natin ang maling spelling. It should be preparedness. So this would be the last part of our discussion for this afternoon. So we are now going to have now earthquake preparedness. Paano nga ba maging handa sa isang lindol? So yan, balikan natin yung discussion natin. Sorry for the inconvenience. Ayan, so let's continue. So, hindi na natin masyado siyang aanuhin. So, tingnan na natin ano nga ba ang pwede natin gawin. Pero sa Mango, makinig kayo dahil ito ang kailangan ninyo para sa inyong performance task. So, bago nga ba maganap, kasi ang masaklap kasi sa lindol, kailanman hindi natin malalaman kung kailan tatama ang isang lindol. Ang pwede lang natin gawin dyan is maging handa tayo sa pwedeng maging epekto ng isang lindol. So number 1 here is know the hazards. Familiarize yourselves with earthquake hazards in your area. So, alamin na, malapit ba kami sa ilog? Malapit ba kami sa mga bundok? Sa mga ganyan? May fault line ba na malapit sa amin? So, mahalaga na alam niyo yung mga hazards na yan. Next, know the evacuation area. I think yung mga barangay natin from all over the Philippines may nakapaskil na pong evacuation area. So, dapat alam natin kung saan tayo pupunta kapag nakaranas tayo ng lindol or on that case. Prepare your house or workplace. Okay? Dapat laging handa yung ating tahanan at ating mga trabaho sa mga ganyan mga calamities o mga disasters. Okay? So, isang paraan dyan is yung pag-prepare ng isang emergency supply kit. So, nandyan na po lahat yung mga items na kailangan natin para tayo ay makapag-survive ng ilang araw matapos ang isang malakas na lindol. So, nandyan na rin po yung mga copies ng personal documents natin, mga pagkaing hindi nabubulok, mga delata, flashlight, radio na debaterya. So, para makapag-survive tayo or at least ready tayo sa effects ng lindol. Learn how to use the first aid kit, fire extinguisher, alarms, switching off water lines, gas tank, and circuit breaker. So at least alam dapat natin yung mga bagay na yan para maiwasan natin yung pagkasunog, pagkaubos ng tubig, pagsabog galing sa mga tangke, pagkakuryente, yung mga ganyan. And also participate during drills. Ang ating bansa ay palagian naman, meron tayong tinatawag na quarterly national simultaneous earthquake drill. So sana po nagpa-participate po tayo sa mga activities na gano'n. Mabuti ng handa kesa mamatay ka sa lindol, di ba? So, mabuti nang alam natin yung mga dapat nating gawin kapag merong mga ganitong mga kaganapan. During an earthquake, kapag may nagaganap ng lindol, ano ang dapat nating gawin? Unang-una natin dyan is drop, cover, and hold on. So, drop, baba ka sa sahig, cover, punta ka sa isang secured na lugar, sa ilalim ng table, mga ganyan. Then, hold on. Okay? Or stay safe in a safer part of the room. Stay calm and alert. Watch out for falling objects. Yun nga sinabi ko, di ba? Habang tumataas yung magnitude ng earthquake natin, mas malakas yung tendency na magbagsakan yung mga gamit natin. Mga glass windows natin mabasag, mga shelves maglaglagan, mga cabinet, ganyan. So para maiwasan ang injury, iwas po tayo sa mga lugar na malapit sa mga bagay na yan. Then pag tayo ay nasa labas ng ating tahanan, magpunta tayo sa isang open area. Kaya kung na-experience yung earthquake drill sa mga eskwelahan ninyo nung elementary kayo,
Di ba ang unang ginagawa sa inyo is nilalagay kayo sa isang open area. Malayo sa mga nagbabagsakang mga bagay, mga puno, mga poste ng kuryente, malayo sa mga bagay na yon. Now, kapag malapit sa dalampasigan, okay, kahit wala pang tsunami system or warning, mas mabuti nang pumunta tayo sa mas mataas na lugar just to be safe. Hindi natin alam na baka sa sobrang lakas ng lindol, biglang magka-tsunami. Or nagkaroon ng underwater earthquake, pwede po yan. Then, kapag naman malapit ka sa mga bundok, sa mga lambakin, mga ganyan, sa mga valleys, sa talampas, mga dalisdis na ganyan, mga cliffs, umiwas po tayo dyan kasi pwedeng makaranas tayo ng landslide naman. Kapag ikaw ay nasa loob ng isang sasakyan, wag na kayong magpumilit na mag-cross sa mga bridges, sa overpass, and flyovers. Kasi may tendency, pagdating ng intensity 6 hanggang 10, pwedeng masira yung mga tulay na yan, lalo kung mahina ang pagkakabuo. Then after an earthquake, evacuate as soon as the shaking stops. Take the fastest and safest way out. Then yun nga, 'di ba sabi ko last time, kapag may lindol, may tayong mag-expect ng aftershocks. Na mahina man pero marami. Yun ang problema sa aftershocks eh. Hindi siya ganun kalakasan pero marami siyang sunod-sunod. Then also be updated. I-monitor. Okay. Yan pala. Ayan pala yung, ito na ginagawa, mas malaki pa lang screen ako dito. So drop, cover, and hold. Ayan po example. This one is employee from Feebox. So pinapakita niya yung sinasabi nating drop, cover, and hold. Poprotektahan naman natin dyan unang-una yung ulo natin eh. Kasi yan yung vital part ng ating katawan. Then after, ayan po, expect aftershocks, be updated, monitor the situation from the radio. Expected nyo na wala po tayong internet connection po dyan. Huwag po tayo mag-hashtag lindol, hashtag earthquake, ganyan-ganyan, bago tayo magpunta sa mga evacuation area. Mas mainam po na handa po tayo. Pwede naman po kayo mag-tweet kapag safe na tayo at may internet connection na. So yan yung ginagawa ng mga Pilipino kapag nakaranas ng lindol, bago lumabas ng building, connect muna sa Wi-Fi, hashtag muna tayo sa mga Twitter at Facebook natin. Ano? Mali po yun. Unahin muna po natin ang kaligtasan ng isa't isa bago tayo mag-post ng kung ano-ano sa social media. Kapag may nakita maliliit na apoy, we use fire extinguisher para maiwasan ang pagkalat pa nito. And siguro din po nating ligtas at walang pinsalang natamo yung mga kasamahan natin. Huwag naman tayong makasarili. Huwag nating isipin lang natin yung sarili natin. Kung safe tayo, check natin iba nating kapwa, baka sila ay napinsala, nagkaroon ng sugat, nasugatan, at kailangan ng medical attention. So, yan po yung discussion natin regarding sa earthquake monitoring and seismology. I hope you learned a lot from our lesson for this day. So, after this presentation, yung aking 4 na section, you will get the PDF copy of the PowerPoint. Number 2, linked for the activity, lesson 2 is already given na, as well as the file for quiz number 2. Nandun na rin po sa comment sections ng Facebook group natin. Wala na pong magtatanong, sir, nasaan po yung mga activities na yan kasi naka-upload na po lahat. Ida-download nyo na lang po. I hope yung Mango na download nyo na po yung file. Kung nahihirapan po kayong mag-download ng file, pwede kayong pumunta sa post ng Apple Ate Santol. Makikita nyo rin po dun yung mga individual sheets. Then, the deadline for this one is December 3, 2021, Friday, 12 noon para sa Mango at 7 a.m. to 7 p.m. para sa Apple, Santol, and Atis para sa 3 section na yon. Now, sa Friday, para sa aking 4 na section, deadline po ng lesson number 1. So, I will now stop sharing. I will now go back to the platform. So, ayan. So, I hope you learned something sa ating lesson ngayon. For next week, we are going to have typhoon. Mga bagyo naman ang pag-aaralan natin next week. So paano nga ba nabubuo ang bagyo? Ano yung mga klase ng bagyo? Ano yung mga categories ng bagyo? At yan ang pag-aaralan natin next week. So please take note of the schedule. Ipopost ko na lang po ito a day before ng schedule live streaming natin para lahat ay maka-attend. So salamat po sa iba't ibang sections na naka-attend. Salamat po sa aking 4 na section, Mango, Apple, Ate Santol. At sa iba pang mga sections na naka-attend like Duhat, Guava, Kamatsile, Dalandan, Rambutan. Sino ba? Baka may hindi pa ako nabanggit. Guava. So thank you for those who attended our class this afternoon. So hindi ko na po papatagalin ito. So goodbye class.